Matapos natin magawa yung level cut, ito na po, nakatanim na. And inangat ko yung ugat, so floating shell siya. And ito na yung itsura ng ating level cut, which is ang laki pa rin nung dahon sa taas. Hindi ako satisfied do sa result kasi masyado pa siyang mataas. So ang gagawin natin dito is we will do an extreme cut. So pakita ko sa inyo. Basically ang extreme cut is siguro we will have from the base four fingers, and dito natin siya ikakat. So yun ang reference ko lagi, 4 fingers dito. So pero para sigurado tayo ay we will perform to, lilinisin natin, and then unti-unti natin bubuksan. So kung tama yung ating estimate na 4 fingers, ayan, dito natin ikakat. So tingnan natin, huhubaran muna natin, and then tingnan natin kung dito nga yung putol. Okay, so as usual, simulan natin sa ilalim, lilinisin. But hindi natin lilinisin ng todo. We'll just remove konti para makita lang natin yung next leaf. We will try to yung next leaf at kabila. So usually dito nadadamage yung aking pagka magkakat. So dapat talaga dahan-dahan.
tinanggal natin to, susunod na yung beef na maliit. Kaya kung ito yung 4 dito, ito na natin. Tuloy natin dito. Okay, so ito na yun. And yung itsura niya, diba? So, yan. So, maliit-liit na siya ngayon. Paglabas nito, yan, hopefully, yung susunod na dahon, after nitong nakat na dahon, ay mas maliit na. Yan. Hindi ako satisfied nung una kasi masyado na siya mataas. So, after nung level cut, yan, deep cut naman tayo, then slash. Okay, after that, kukuberan natin. So nilagyan ko muna siya ng plastic na may cockpit para hindi masyado ma-stress dahil kinat natin yung ibabaw. So para less stress, yung ugat hindi siya ma-stress, lagyan muna natin ng cockpit. So ito yung ginawa natin. And as compared dun sa dalawang kasabay nating process, ayan, so mas maliit yung dahon niya, so okay lang. So i-maintain na natin yung level cut method. Wala na tayo munang gagawin dyan. Antayin muna natin yung mga dahon niya para umangat, at saka natin gagawin ulit ng panibagong process. Itong isa, yan, masyado na kasing malaki, kaya after ng level cut, then nag deep cut tayo. Kapatid, kung nagustuhan mo ang video, please hit the like button. At kung hindi ka pa nakasubscribe, please subscribe para lagi kang updated sa mga videos na inilalabas ko gaya nito. Salamat!